Nung pagkahulog ko, parang sinukuryente ako yun eh. 12 years mo na basta nahulog ka. Masakit sa lower back. Yan. Tingnan natin ha. Magagawa natin ha. Parang daw maigi ha. Manalangin. Humingi ng tawad kay Kristo ha. Manda ka tayo. Back. Ang trabaho niya ngayon, nagrarakal. Dati, retired na. Kahit pa paano may nakukuha na tayong pension, di ba? Salamat kay Lord. Okay na yun tayo. Kesa sa wala. Sabi ko nga sa inyo, dati piso mahalaga sa akin eh. Pambili lang ng ano eh. Pambili lang ng pagkain. 5 pisong pansit. 2 pisong pandesal. Tapos 50 ang ice tubig. Diba? Talo-talo na yun tayo. Relax. Toto. Okay pa. Tandaan lang. Sige. Relax. Yung asawa nyo kanina magaling nga. Nakalakad na, masaya ka na. Siyempre, asawa mo yun. Siyempre, masaya ka kasi pag may sakit ka, mag-aalala ka pa. 2 years na sakit ng asawa mo yun. Yan ito lang. Marinig mo yung tumalog? Hindi, sa batok yan. Itay, higa. Babaan pa. Hinga. Hinga tayo, hinga. Baba ang kamay. Baba. Hinga muna tayo. Hinga. Diba? Masarap sa pakaramdam, no? Tayo. Parang tayo nga. Hinga. Sandal. Sandal tayo. Mati pa. Tama na. Hinga. Sandal pa. Huwag kang hinga. Hinga. Ano pa ramdam? Tay. Magang na. Doon na tayo sa lower back mo tayo ha. Higa. Tagilid. Ay, diretso ka muna tayo. Bago pa lang higa. Ay, bago pa tumagilid. Sige, diretso higa. Diretso. Straight lang ha. Hindi mo nang gagalawin. Relax lang ha, 12 years na ito tayo ha. Hindi na tumata. Hindi mo na makita yung kapangitan namin tayo. Tingin na maayos. Gangan mo lang itong paa mo. Pabaya mo lang muna. Ikas ha. Ulit tayo. Parang simentado. Relax. Ganun tayo. Ulan na tayo. 12 years na kasi. Kailangan natin gibayin dahan-dahan. 12 years na kasi. 12 years. Higa tayo. Tagilid muna. Harap sa akin. Diretso yung paa niya tayo. Yung paa niya. Straight na talaga maingin. Yung pumuntung isa. Tapos ganyan lang. Up dito ganito. May straight niya wala. Yan. Up. Tapos ganito po. Yan. Lihat mo ito tayo. Gangan mo pa. Straight ang katawan tayo. Straight pa. Good. Hindi mo na. 12 years yan tayo ha. Tignan natin kung anong mangyayari. Tagilid tayo. Sabi ulit. Straight. Hindi, straight nyo. Itong pwede nyo. Straight nyo pa. Yan.
tay. Huwag kang masyadong pipikit, baka dumikit yung kamay mo, yung kamay ko sa pera mo. Gano'n ka lang. Yan. Balik na tayo sa dati. Pag ganun lang ulit gagawin mo. Tingala ka ng konti. Yan. Tapos hindi at doon ng konti yung balakan mo. Konti pa. Oh, tama na. Ganun na tayo yung mukha nyo para yung spinal nyo. Gangan yung patay. At tulad kanina, mas madami. Yan. Parang nagmala. Yan. Hinga. Hinga. Hindi, huwag niyang huga. Okay. Dapat kawasan natin yung una. Basta lumataas ang pasa yun. I-stretch nyo tayo katawan nyo. Yan yung final nyo. Magkakalaman na tayo rito. Ilapad nyo tayo katawan nyo. Ilapad nyo may gil. Tapos ibukan yung paa nyo. Yan. Lapat na lapat. Yan. Ilapad nyo. Natin. Marinig niya tayo. Wala. Ngayon, buka ka. Yan, gano'n lang. Buka ka tayo. Parang palaka. Hindi, ito. Iyo kumutok. Yan. Hindi, stick mo lang yan. Huwag mo gawin. Kanga mo lang tayo. Kunti pa. Yan, ganyan. Kabila. Okay. Straight niya tayo. Upo kayo. Hindi natin pakiramdam nyo. Upo muna kayo. Upo muna kayo lalakad. Pagkistawin nyo. Tingnan na natin ha. Tingnan natin. Ano paramdam? Ano tayo? Nawala 12 years yan. Lower back sakit ha. Kasi nalaglag kayo, di ba? Hindi ko mahatak doon sa baba kaya ginawa kong ibang galaw. Parang nakasemento. Huminga kayo ng malalim. Pagpagampa. Sige, try nyo maglakad tayo. Tingnan natin kung ano pinag-iba. Try. Para malaman na natin. Sige. Anong pinag-iba tayo? Magang na? Gumang siya. Balakang mo. Parang ganyan, kimbot-kimbot. Kabila, 3 balik. Anong pinag-iba? Tama yung sinabi ng doktor tayo na ipitan kayo ng ugat. Mabuti, hindi nga malala eh. Kundi, operahan kayo tayo. Mahal pa naman pa-opera niyan tayo. Pinaano ako noon. 200,000 yan. Pinaano ako sa MRI, wala lang pera nun, kaya hindi ako na. Ay, hindi ka na makakalakad yun. Wala ka sa akin. Marami na sa 10 taon tayo, mayroon ako experience. Pag ginawa mo yun, Pero mo yung nakabit na kung ganyan lang kataas. Para maano na ako sa lupa. Pagbakit ako, hindi na ako makatayo. siyempre, Parang kinukuryente na. dislocate yung tayo. Tsaka yung mga ugat mo na wala sa alignment. Pero sige, lakad mo muna. Magano eh. Magang na. O, paalam ka na, magang na pala. Ka na. Sa YouTube channel to tayo, ha? O, salamat din sa asawa, pinagaling ni Kristo. Lagyan mo na lang yung balakang mo. Pati yung tuhod mo, pati yung ilalim ng tuhod mo. Wala na tayo? Oh, wala na. Masaya-masaya na si tatay. Salamat kay Lord. Thank you so much po mga Panginoon Kristo. Salamat po sa lahat na binigyan yung himala sa kanila. Bye-bye. 12 years na po niya sakit yun.